Inirekomenda po ng Land Transportation Office Region 1 ang pagbawi sa lisensya po ng bus driver na nag-viral po matapos po ang insidente ng overspeeding sa La Union. Sa naging pagdinig po ng LTO Region 1, kasama po ang LTFRB Region 1, pinag-aaralan po ang kasong reckless driving laban po sa driver at tinukoy kung dapat pa siyang payagang magmaneho. Matapos pong deliberasyon, inirekomenda po ng LTO ang revocation o tuluyang pagbawi po ng lisensya ng driver sa ilalim po ng Section 27 ng Republic Act No. 4136. Kasabay po nito, pinatawan din po ng 90 days na preventive suspension ng lisensya ng konduktor po ng bus dahil sa kanyang kakulangan ng aksyon habang nagaganap ang insidente. Matatandaan na nag-viral ang video ng isang ginang na sakay ng naturang bus na nagmamakaawang ihinto ang sasakyan dahil sa mabilis na pagpapatakbo ng driver. IFM News. IFM News. IFM News.